meron tayong 1, 2, 3, 4 na number dito. Ang construction guys, ito muna yung construction. Pipili muna ako ng number dito, tapos kukuha ako ng slime dito, tapos ipapakita ko sa inyo. Ayan. Pusin muna natin. So, yun. Pili muna ako. Number 2. Ang napili ko is yung color GG. Kapag nilagyan mo sa baba. Pero di ko na magawa kasi ito na ako sa bed. Next. Wait. Number 3. Hindi ko na siya lalabas sa container kasi mahirap to ipasok. Tulad nito, ganyan ito. Pero guys, kung mabilis itong vlog na ito, sa gabi na, 8:05 p.m. Gabi na sa akin. Next. Last 2. Number 4. Sunod-sunod Ito yung magandang skin ko. Ito yung magandang skin ko. Yung number 1 din. Maganda. Hindi nyo alam guys, sobrang dami kong slime. Pero yung iba, sobrang expired na. Di na ako pipili kasi ito din yung pinakamaganda kong slime. Ito si slime, tapos ito si so yun lang yung end for our vlog for today guys. So bye guys, don't forget to subscribe and like my video. Bye guys! Thank you for watching. Hope you enjoy my vlog. Bye guys, and please like this video.